Taga saan kaya to? Ay! Naku! Emma! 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 Bilisan mo! Nay! Sino yan? Jacob? Jacob? Marga? Mahal ko? Jacob? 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 Jacob! Jacob! Marga? Ren, sorry. Hanggang ngayon ba, Marga? Hindi ko alam kung bakit bigla ko na naman siyang napanaginipan. Patawad, Renz. Mahal, huwag mo nang isipin si Jacob. Kasal na tayo, di ba? Nangako ka sa akin, nakakalimutan mo na siya. Pasensya na talaga, Renz. Halika na, bumangon ka na at mag-aalmusal na tayo. Jacob, hindi ko alam kung ano nang nangyari sa'yo. Pero walang araw na hindi kita inisip. Hindi ko rin alam kung tama ang naging desisyon kong magpakasal kay Renz sa kabila ng mahal pa kita hanggang ngayon. Nakokonsensya ako dahil hindi ko maibigay kay Renz ang pagmamahal na nararamdaman ko para sa'yo. Patawarin sana ako ng asawa ko dahil pakiramdam ko, niloloko ko siya. Mahal, Oh, mahal. Andiyan ka na pala. bakit nakatitig ka sa wedding ring mo? May problema ba? Huwag mong sabing siya na naman ang nasa isip mo. Marga? Ilang taon na ang nakalipas? Hindi mo pa rin ba tanggap na wala na si Jacob? Gumising ka na sa katotohanan? Renz, pinipilit ko naman. Pero anong magagawa ko kung bigla na lang siyang pumapasok sa isip at sa mga panaginip ko? Ginagawa ko naman ng lahat para makalimutan mo siya. Kaya tulungan mo rin naman sana yung sarili mo, Marga. Paano naman ako? Alam ko naman yun, Renz. Bigyan mo pa ako ng konting panahon, please. Sana naman. Makita at maramdaman mo kung gaano kita kamahal. Pakiramdam ko. Ako lang ang nagmamahal. Bakit nagiinom ka dyan, Renz? Ano naman sa'yo kung nagiinom ako? Di ba puro si Jacob na lang yung nasa isip mo? Renz, ano ba? Mag-uumpisa ka na naman ba? Totoo naman, di ba? Ako na asawa mo. Nasa tabi mo. Ano ako? Baliwala lang sa'yo? Ano ba yung pinagsasabi mo, Renz? Narinig mo naman yung sinabi ko sa'yo noon, di ba? Ikaw ang bahala, Renz. Pero hindi ko maipapangako na kaya kong kalimutan agad si Jacob. Oo, narinig ko. Pero hindi ibig sabihin, nahahayaan ko na lang na maging ganito ang sitwasyon ko sa'yo. Pero Renz, nangako ka rin naman sa akin, di ba?
Handa akong maghintay kung kailan darating ang araw na yun, Marga. Wala kang imek? Dahil ano, naalala mo? Tama ba ako, Renz? Ngayon, kung pagod ka nang maghintay, sabihin mo lang sa akin kung anong gusto mong mangyari. Hindi naman sa napapagod ako, Marga. Ang sa akin lang, ituon mo na yung pansin mo sa akin. Sa pagiging mag-asawa natin. Renz, nakikita mo naman. Pinipilit ko naman kalimutan siya. Pero, kasalanan ko ba kung bigla-bigla na lang siyang pumapasok sa isip ko? Hindi kita pipilitin na manatili dito sa tabi ko. Alam ko naman na napapagod ka nang intindihin ako kahit hindi mo sabihin. Jacob, nasan ka na ba kasi? Masyado mo na akong pinapahirapan. Ano ba talagang nangyari sa'yo? Nasaan ka na ba? Ilang taon na mula nung iniwan mo ko. Gulong-gulo ng isip ko. Gusto na kitang kalimutan. Gusto ko na maging okay ang lahat sa amin ni Renz. Palayain mo na ako, Jacob. Naawa na din ako sa asawa ko. Dumating man yung araw na posibleng bumalik ka. Patawad. Dahil hindi na natin may babalik kung anong meron tayo noon. Dahil nakatali na ako kay Renz. Kasal na kami. Kaya kung buhay ka man, mas magandang manatili ka na lang kung nasan ka. Dahil wala ka nang babalikan. Kakalimutan na kita, Jacob. Mahal? Mahal? Oh, bakit mahal? Oh, ba't di ka pa nakabihis? Di ba sabi ko magsisimba tayo ngayon? Ay, oo nga pala mahal. Nakalimutan ko. Sige, gagayak na muna ako. Sige, antayin na lang kita dito. Sige mahal. Anong oras na ba? Sana, masaya ka na kung nasan ka man ngayon. Dahil ako, pipilitin ko ng kalimutan ka na. Sana, maging madali na mahalin ko si Renz, gaya ng pagmamahal ko sa'yo. Sana, maging madali para sa akin. Marga? Mahal? Jacob? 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 Mahal ko?